tayo na po minamahal ay tumayo. Narito na po tayo sa huling yuto natin balalagawain ang pagkikinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Let us all stand up. At ang buong pagkakataon ay ating pagkaloob sa ating pong pinagparang mga aral. Narito po ating beloved preacher, Brother Jobin Pereira. Palakpakan natin ng malakas ang ating malapang. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo natin dumalangin. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay mumula sa iyo. Pagkakataong binibigay mo sa amin kami sama-sama sa iyong pong pagpupuri sa buong araw nito mahal na Panginoon. Bamulat sa mga dalangin ng aming iginagalap, minamahal Evangelista Waldo Estrada Almeida, ayon po mga minamahal na mga manggagawa, humingi, kapikamataraan sa lahat ng aming nagawang pagkasala. Huwag mo naman tingnan namin nagawang pagkasala, kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat, mahal na Panginoon. Asa yung pagkakaroon sa langit mo salita, langisa mo salita, patabang lingkod sa ganang aking wala magagawa, basahan lamang, aligabok lamang sa harapan, ngunit gamitin mo ang daluyang pagpapalang espiritual sa iyong pumaminamal kapatid sa dakong ito. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang ay kumita ka out in the mighty of Jesus, ka out in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po na pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung makaupo mga minamahal. At bago po tayo magpatuloy, nais ko rin pong bumati ng magandang hapon sa kamintuan na ating beloved preacher, sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po yung aming pong welcome sa ating pong General Sunday Worship ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Lahat po muna pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At of course, we give due honor and respect to the, sa ating pong beloved family ng ating pong beloved parents of the Lord. At we remember and cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganun po sa ating pong beloved Pastor Lina Kumona Almeida. Sa ating pong mga minamal na mga manggagawa, sa ating pong mga beloved brethren, ating beloved elders, sigit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Lahat ng gandang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Wala talaga matutulog mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi overnight ngayon. Amen. Atin munang basahin mga minamahal ang ating unang talata. Dito sa aklat ng Mateo, ang kabanata ay 10, talata ay 16. Amen. From the book of Matthew, chapter 10, verse 16. Tagalog muna and then sa English, mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, narito sinugo ko kayong gaya ng mga tupa sa gitna ng mga lobo. Mga pakatalino nga kayong gaya ng mga ahas at timang gaya ng mga kalapati. Amen. Praise the Lord. Ang sabi niya sa Mateo, kabanata 10, talata 16, sabi niya, behold, I send you forth as sheep in the midst of the wolves. Be ye therefore wise as serpent and harmless as doves. Atin mo ng pamagatan, mga minamal, strategies of the outnumbered sheep. Kung yung tinan yung talata, mga minamahal, pag sinabing strategies of the outnumbered, mas marami kasi yung wolves eh. Kung dito yung talata, mga I send you like a sheep in the midst of the wolves. Isang sheep in the midst of wolves. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, kung titignan natin ang nangyayari sa ating pong kapaligiran, para bang seems the wolves are gaining victory over the sheep. Para bang nananalo yung mga manindilang, mga lobo, at mukhang natatalo yung ating pong mga tupa na sinabi ng Biblia, mga minamahal. In these days, we call them the Christians, the people of God, the children of the living God. Amen? Palakpakan po muna natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Napakahalaga po, mga minamahal, na maalaman natin. Kaya sinasabi natin, sama niyo mga bata, isamin niyo yung mga pamilya ninyo sa banal na gawain for them to know how to mingle and how to face the wolves
that are surrounding them. Yung nakapalibot sa kanila. Kailangan alam nila, kung sila'y pinalabas mo nang hindi alam ang katalinuhan ng ahas na sinasabi ng Biblia at kababaang loob ng isang kalapati, ay talagang mapapahamak yung ating mga anak. Lahat po ng handang malaman ng mga strategies na yan, sumigaw muna ng praise the Lord. Amen. Sabi dito mga minamahal, how to be wise like serpent. Remember that wolves love to eat sheep. Alamin natin mga minamahal, ng lobo ay talagang gustong-gustong kainin at talagang lapangin mga minamahal ang mga tupa. So ibig sabihin, hindi natin kailanman magiging kaibigan ang lobo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin kailanman magiging kaibigan ng makasanlibutan. Dahil sa dulo niyan, kakainin tayo niyan. Amen. Amen. Kaya hindi mo po pwedeng ang Kristiyanong tunay nandun nakikisalamuha sa disco. Nakikita natin mga minamahal, ang Kristiyanong tunay na talagang hindi dapat sila po mga minamahal ay para bang inain sa sanlibutan. Because we can never be friends. Tandaan niyo yan mga minamahal. At kapag tayo nakisalamuha diyan, ngayon lang, okay yan, later, kakainin tayo ng mga lobo na yan. Lahat po na nakakaunawa niyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sometimes nagagalit tayo mga minamahal, napakahigpit naman ng mga mangangaral. Napakahigpit ng mga pangangaral ng mga pastor. Amen. Bakit kailangan kong hiwalayan yan? Iyan ang aking mundong ginagalawan. We cannot do otherwise. Wala tayong magawa. Dahil sabi nga, I send you sheep in the midst of the wolves. Nandyan talaga tayo. Pero ang sinasabi niya, hindi sinabi ng Biblia, mga minamahal, na I send you as sheep in the midst of the wolves and be like them. Hindi niya sinabi. Ang sabi niya, maging matalino ka. At maging mababang loob at talagang be wise as a serpent. Dahil hindi dapat maging ikaw later, maging wolves ka na rin. Lahat po na nakaunawa niyan, sumigaw ng praise the Lord. Alam po niyo mga minamahal, para malaman natin kung paano tayo maging wise as serpent, kailangan aralin natin paano magumalaw ang isang lobo. Paano siya mangkuha ng kanyang prey, kumuha ng kanyang kakainin na mga tupa. Nag-research ako mga minamahal. Well, Google. I-Google niyo mga minamahal. Ang unang-una mga minamahal na ating makikita na karakteristik ng isang lobo o wolf, mga minamahal, ay para siya po mga minamahal ay makakuha ng kanyang pagkain. One, sabi niyan, wolves hunt in group to show strength. I-Google niyo yan mga minamahal. Amen? Sinasabi doon, ang mga lupo pala, kapag sila po ay magkukuha ng kanilang kakainin, they do it in groups. Walang lubong naglalakbay na mag-isa lang niya. Kasama niyang buong talagang kasamahan niya. Bakit? Ang purpose nun? Para makitang mas marami sila, mas malakas sila. At syempre kapag malakas sila, kayang-kaya nilang talunin ang kanilang kukuning pagkain. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. We say that these wolves are those who persecute Christians. These are scenarios, mga minamahal, na kung saan ito yung nagpapasakit ng ulo mo, lumuluha ka, masakit ang damdamin mo, ang dami mong problema, hindi ka makatulog, wala kang kapayapaan, because these are wolves of your lives. Ang tanong, pag nagsabay-sabay ang dating ng mga problema at hamon sa buhay mo, ano ang gagawin mo? Because I tell you, ang atake ng diablo, mga minamahal, o ng mga wolves na nasa paligiran, they attack the same time. Sabay-sabay yan. Hindi pwedeng, isa muna, patapos ka na, okay, another. Hindi ganon umatake ang kalaban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nakita mo, problema mo lang kakainin mo ngayon, mamaya may problema ka, adik yung anak mo, maya-maya sinusulbo pa lang yan, nakapatay yung isa, maya-maya, ang daming problema sa buhay. Amen.
Because they attack at the same time. Anong purpose? Para manghina ang tupa. Amen. Ikaw na dati malakas, maya-maya wala ka na, bibigay ka na. Ang dati malakas ang palakpak mo, wala na. Sabay-sabay kasi ang taki ng wolves sa buhay mo eh. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, bilang matalino na Kristiyano, kapag nakikita mong sabay-sabay na umaatake, dahil mas marami sila, they want to show their force. Anong dapat mong gawin kung ikaw ay isang Kristiyano? Maraming Kristiyano na nanahimik na lang sa bahay. Amen? No, sa bahay na lang, ayoko na. Pero don't you know, para ma-outnumber mo ang kalaban na napakarami, kailangan marami rin kayo, mga minamahal. Magsama-sama rin dapat parati ang mga sheep, yung mga tupa. Kaya ang sinasabi natin, Miyerkules, Biyernes, Linggo, dumalo ka. Huwag mawawala ang oras na hindi ka mo iniisip ang pag-ibig ng Diyos. Bakit? Yun ang magpapalakas sa'yo. That thing will show your enemy na ikaw ay mas malakas kaysa kanilang napakaraming nakapalibot sa'yo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Church is our shield. Sa totoo lang, ang iglesia ng Diyos, yan po ang ating pong pangharang, panlaban. Kapag nakita ng kaaway, mas marami ang Kristiyano pala dito, hindi tayo basta-basta ginagalaw. Amen? Oh, dahil hindi siya naniwala sa Diyos eh. Pero pag nakikita nilang mag-isa ka lang, maniwala ka sa akin, paglalaroan ka ng mga wolves ng buhay mo. Kaya nga mga minamahal, napakahalaga mga minamahal na ang Kristiyano sa bawat araw hindi lumalayo sa iglesia ng Diyos. Dumadalo, ginaganap ang bagay na yan. Sabi ng ilan, grabe naman dyan sa Jesus Miracle Crusade, may Miyerkules na, may Biyernes pa, mayroon pang Linggo, sobra naman na, lampas na kayo sa langit. This is our way na itinuro ng mga pastor. Para nang sa ganun, may pakita natin sa sino mang magtangkang kumuha sa iyo at ikaw ay kainin ng kaaway, mga minamahal. Makita niya, hindi ka basta-basta na makakain dahil marami kayong mga tupa na nagpupuri sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ecclesiastes hanggang Kabanata 4, talatay 10 hanggang 12. Kylie. Dito po sa aklat ng Ecclesiastes, Kapitulo 4, talatay 10 hanggang 12, sapagkat kung sila'y mabuwal, ibabangon ng isa ang kanyang kasama, ngunit sa aba niya na nag-iisa pagka siya'y nabuwal, at walang iba na magbabangon sa kanya. Muli, kung ang dalawa ay mahigang magkasama, may init nga sila. Ngunit paanong makapagpapainit ang isa na nag-iisa? At kung ang isang tao ay manaig laban sa kanya na nag-iisa, ang dalawa ay makalalaban sa kanya at ang panaling tatlong ikid ay hindi napapatid na madali. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Tingnan nyo ang kahalagahan na tayo ay naglilingkod kasama ng mga Kristiyano at anak ng Diyos. Amen? Ang sabi diyan, for if they fall, yung tupa, Kristiyano, ay bumagsak, the one will lift up his fellow. So kapag may kasama ka, ang gagawin mo pala, itatayo mo. May magtatayo sa iyo kapag ikaw ay bumagsak, kapag may kasama kang mga kapatiran. Amen. Pumalagpag po tayo ng malakas mga minamahal. Kung nandun ka sa bahay mo, na nag-iisa ka doon, ay talagang walang mangyayari sa iyo. Talagang depression ang aabutin mo doon. Amen. Pero kapag ikaw mga minamahal ay talagang tinatarget ng mga wolves ng buhay mo, hindi ka dapat nananahimik sa bahay. Lalo kang dumadalo. Kung kinakailangan, pumunta ka dito, maki-prayer, kasama ka sa prayer ng morning, everyday, mga minamahal. You are under attack, mga minamahal. Amen?
Para sa ganun, umirit ka, may makasama ka at makausap. Dahil ang sabi diyan, kapag ikaw ay bumagsak, kailangan mo ng taong magbabangon sa iyo. For he hath not another, sabi niyan, but woe unto him that is alone when he falleth. Kung ikaw ay nag-iisa bumagsak ka, kawawa ka, sabi niya. For he hath not another to help him up. Walang magtutulong sa iyo na ikaw ay muling tumayo. Hindi tinatakbuhan ang iglesia ng Diyos. Hindi kaaway ang iglesia ng Diyos. Nagmamahal sa inyo ang mga kapatid sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Walang umaapi sa bawat isa. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Again, if two lie together, then they have a heat. Tingnan nyo kung dalawa daw ay nagkasama, hindi lang sila nagsasama-sama mga iglesia for nothing. Ang ginagawa nila mga minamahal, they try to heat themselves. Nagpapainit. Amen. So kapag ikaw mga minamahal ay sumama sa anak ng Diyos, hindi pwedeng hindi ka nakikipag-usap. Hindi pwedeng umupo ka lang dyan at wala ka nang gagawin. Walang mangyayari dyan. Nakikita mo, nagpupuri sila, nakatunganga ka lang. Walang mangyayari sa'yo dyan. Kailangang uminit ang kukurap-kurap na pananampalatayang meron ka. At yan, makukuha mo lang yan kung ikaw ay kumausap sa mga Kristiyanong kasama mo. Dahil yun ang magpapalakas ng iyong pananampalataya, mag-i-encourage sa'yo. Kapatid, sige lang! Nakamasid sa atin ang mata ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Sabi niya, how can one be warm alone? Paano ka iinit kung nasa bahay ka? Amen? Bakit sabi natin, kung malapit ka sa banal na gawain, hindi pwedeng puro webcast ka na lang? Malaga, kaya fellowship one with another Hindi niya sinabing, there is a need for you to fellowship with your television. Hindi sinabi doon mga minamahal. Ang sabi niyan, have a fellowship with one another. Napakahalaga, nagkikita-kita, nag-uusap-usap ang magkakapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And if one prevail against him, kung sakaling ang isang Kristiyano ay bumagsak, sabi niyan, two shall withstand him. Pag nagtulungan ang dalawang Kristiyano, mas maraming Kristiyano, yung umaapi sa iyo, yung kumakalaban sa iyo, nananaig ang katotohanan, nananaig ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon, nananaig ang isang Kristiyano. Hindi siya bumabagsak. Amen? And a threefold cord is not quickly broken. Grabe ang mga salitang ito, mga minamahal. Tandaan niyo itong talatang ito. Ecclesiastes Kabanata 4, talatay 10 hanggang 12. Napakahalaga mga minamahal na kapag tayo nagkikita-kita for us to stay safe in the midst of the wolves. Parati tayong nagkakasama-sama. At kapag nagsama, hindi pwedeng nandito lang tayo, wala tayong ginagawa. We encourage everyone. Amen? In-encourage natin to go forward, step forward. Pinag-uusapan ng kabutihan ng Diyos. Sabi niyan, brethren, help each other. Brethren, warm each other. Kaya nga ang sabi ng Galatians, kindly, Galatians Kabanata 6, talatay 1 hanggang 2. Amen. Amen. Ganito pa pagkakasabi. Mga kapatid, kung ang sino man ay masumpungan sa anumang pagsuway, kayong mga sa Espiritu ay inyong papanumbalikin. That's right. Ang gayon sa Espiritu ng kahinhinan, na inyong pagwariin ang inyong sarili, baka ikaw naman ay matukso. Sa 2, magdalahan kayo ng mga pasanin ng isa't isa at tuparin ninyong gayon ang kautusan ni Kristo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Isa pang malakas na palakpak, mga minamahal, para sa Diyos. Ang sabi diyan, mga minamahal, bear ye one another's burden. Amen? Hindi po pwede, mga minamahal, na mananahimik ka lang, kaya mo kapatid mo, bahala ka dyan, kanya-kanyang panalangin tayo, kanya-kanyang salvation nga Hindi ganun ang ibig sabihin doon. Amen?
Ang sinasabi ng Biblia, kapag nakita mo nahihirapan ang kapatid mo, huwag mo pabayaan. Try your best na siya'y matulungan. Pero ang sabi niya, when you help, consider yourself. Siguraduhin mo kung ikaw ay mag-a-advise spiritually, ay spiritual kang namumuhay. Amen? But there are other things you can help your brethren. May mga maraming kaparaanan. Kung ang kapatid mo ay may mga problema, i-share mo ang kabutihan ng Diyos. Encourage each one. Share testimonies about Jesus. What can Jesus do in situations alike that we encounter? Pareho lang ng ating, huwag kang magpatutuon ng malayo dun sa kanyang pinasasadlagang pagsubok. Pag iniwanan ako ng asawa ko, kapatid, sabi niya sa'yo, ano sasabihin mo? Ay, pinagaling ako. Hindi ganon. Pag magpatutuo kayo patungkol doon sa kanyang problema. Nagkrusada tayo dyan sa San Carlos City. Mayroong isang 10 years na naghiwalay na mag-asawa. Nung dumating ang pangungusap ng Jesus Miracle Crusade, nag-invite. Dumalo sa Jesus Miracle Crusade. Ang babae dumalo, yung lalaki dumalo din. Doon sa banal na gawain, nung kanilang malaman ang katotohanan at nagkita sila, muling pinagsama ang naghiwalay na mag-asawa. Amen! Dapat maging wise as a serpent. Hindi po pwede mga minamahal, tinitignan lang natin mga bakit basta sige lang. Hindi ganoon. Dapat tignan natin, strike where the pain is there. Sapagkat napakahalaga mga minamahal ang bagay nito. Sabi niya, they lighten the load of their brethren. Kung ikaw daw ay isang sheep na nasa gitna ng maraming lobo, pinapalighten mo, pinapagaan mo ang pakiramdam ng iyong problemadong kapatid. They do not condemn. Ikaw, hindi mo hinuhusgahan ang iyong kapatid. Ang ginagawa mo, ituro mo sa kanya kung paano siya makalaya muli at bumalik sa kanyang unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Karalasan nagkakamali tayo. Ano ba yan? Yaks! Makasalanan ka na. Yaks! Ang dami mo ng kasalanan. Ikaw, wala kang kasalanan? Do not condemn. Sabi ng Biblia, do not judge in order not to be judged. Lahat tayo parang alipin ng Diyos. Lahat tayo mga anak ng Diyos. Amen? Ang gawin natin, kung tayo nagkakasala lahat, magpalakasan tayo para makaiwas tayo magkasala at maganap ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At kapag nakikita ng mga wolves itong ginagawa natin, mga minamahal, hindi nagkakanya-kanya ang Jesus Miracle Crusade brethren. Anong sinabi ng awit 133, talatay 1? Kindly. Ganito po ang pagkasabi, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Ibigay mga napakalakas na palakpak sa Diyos. Amen! Kapag nagkaisa daw in heart, in spirit, and in truth, ang mga tupa, bagamat napakaraming wolves na nakapalibot, ang sabi niya, in unity, there is strength. Amen? Amen. Kaya tayo naghihina, kaya tayo nabubukulan, dahil hindi nagkakaisa ang mga anak ng Diyos. Nagkakanya-kanya ang mga anak ng Diyos. Kinakailangan magkaisa tayo sa anong kalooban ng ating Diyos na buhay. Amen? Huwag mong pabayaan ang iyong kapwa Kristiyano na siya'y malugmok. Huwag mo rin siyang husgahan. Ang gawin mo, ikwento mo sa kanya mga bagay na magpapalakas sa kanya. Makakapanumbalik ang kanyang kalooban sa Diyos. Yun lang ang tangi mong gawin. Dahil alam mo na ang wolves na mayroon tayo mga minamahal na kalaban, kasama araw-araw. Ang sabi ng ating sinabi nung una, wolves hunt in group to show strength. Kapag dumadami sila, medyo kinakabahan na tayo. Ipakita natin na mas marami ang mga tunay na makapangyarihang anak ng Diyos. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen.
Second, na karakteristik ng wolves, sabi ko sa inyo, aking sinaliksik ito sa Google. Magsaliksik din kayo sa Google, mga minamahal. Ano ba ang karakteristik ng wolf para siya po, mga minamahal, kumuha ng kanyang pagkain? Sabi diyan, wolves possess endurance. Tingnan nyo ha. They are known for their stamina, tracking and stalking their prey over long distance for extended periods. Grabe pala, mga minamahal. Ang sabi diyan, ang mga wolves, hindi daw sila mabibilis kumilos, pero matyaga maghintay ng tamang pagkakataon para ikaw ay kanyang hulihin. Yan ang kalaban na meron tayo, mga minamahal. Amen? Ang wolf, pinapaniud ka lang. Tignan ko lang pag nagkamali ka ng kaunti, mga minamahal. Tignan ko lang. Pag ikaw ay nagkamali, syung, nawawala ka. Bakit? Anong sinabi ng Biblia, mga minamahal? Kung ganito ang wolves na nakapalibot sa atin araw-araw, ano ang gagawin natin? One, huwag magpakampante. Bakit parati tayong sinasabihan? Be on your toes always. Magbantay, mag-overnight, mag-Miyerkules, maglinggo, magbasa ng Bible devotion mo araw-araw, magpuri ka umaga-gabi, huwag mong hayaang sumikat ang araw bago ka magtrabaho, hindi mo mapasalamatan ng Diyos sa pag-iingat sa iyo buong magdamag. Huwag mo ring hayaan, ipikit ang iyong mata na hindi mo lang mapasalamatan ng Diyos sa pag-iingat sa iyo buong araw, mga minamahal. Amen! Huwag iwanan ang tinatawag na pagbabantay sa ating kaligtasan. Kapag ikaw naging kampante ka, pumasyal ka kung saan-saan, gumawa ka ng bagay na ikaw ay parang nawala sa iyong wisyo, mga minamahal, doon umaatake ang kalaban ng Diyos. Amen? God has reminded us always. 1 Peter, kindly, chapter 5, verse 8. Amen. Amen. Ganito ang pagkakasabi. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na dyablo na gaya ng liyong umuungal ay gumagala na humahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo yan, ha? Kung paano nagkadikit-dikit yung mga talatang ginagamit natin, mga minamahal. Amen? Ang sabi niyo, ang dyablo, mga minamahal, the wolves, mga minamahal, is like a roaring lion, na siya po, mga minamahal, ay nagtitingin ng pagkakataon, walking about, walang ginawa, naglakad lang. Sige lang, bahala kayo dyan. Pero yung mata niya, tinitingnan niya pag ikaw ay nagkamali, akin ka. Amen? Amen? Kaya ang sabi ng talata, mga minamahal, huwag magpakampante, maging mahinahon at huwag mainipin ang anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Kasi yung ating kalaban, mga minamahal, masyado siyang relax. He has this possession of endurance. Hindi siya nagsasawang magbantay sa iyo. Tinitignan kung kailan tayo magkakamali. Amen? So ang Kristiyano sa una, madikit na madikit sa Diyos. Amen? Pero sabi niya, mukhang matagal na. Baka wala na. Nawawala yung kahinahunan. Naiinip ang Kristiyano. Brother, tagal mo naman. Pwede man taputulin mo na yan. Meron akong hahabulin dun sa bayan. Naiinip ang Kristiyano. Pero take note, kung mainipin ka, talo ka ng lobo. Dahil si lobo, matyaga siya naghihintay kailan ka mainip. Kapag nainip tayo, doon tayo nadadali, mga minamahal. Sinasagpang tayo ng kalaban ng Diyos. Doon tayo napapahamak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maniwala kang ang strategy ng wolves ay hintayin na tayo magkamali ng desisyon sa bawat nangyayari sa ating pong buhay. Amen? Kung mainit ka pa, all nakakonekta sa desisyon ng Diyos. Pero habang ikaw ay nainip, ano ba yan? Bakit kailangan kong magtiis ng mainit na suot
pwede namang spaghetti para ako'y maging sexy. Naiinip tayo. Bakit? Hindi dumating ang aking Prince Charming. Hindi nakikita ang aking kaseksihan. Naiinip tayo, mga minamahal. Amen. Bakit kailangan kong mag-stay dito na talagang matagal? Pwede naman pumunta doon sa kung saan para ako'y kumita ng maraming pera. Naiinip tayo, mga minamahal. Doon tayo sinasagpang ng kalaban ng Diyos. Pumalagpag po tayo ng malakas sa ating mga Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hindi niya tayo pwedeng galawin habang tayo'y mainit, mga minamahal. Amen? Amen? Sabi ng awit 91, talatay 3 hanggang 8, italon sa 8 10 hanggang 11. Amen. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapamuksang salot. Amen. Sa 4, kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay mga nganlong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Sa 5, ikaw ay hindi matatakot That's right. sa kakilabutan sa gabi, ni sa pana man That's right. na humihilagpos kung araw. Sa 6, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, ni dahil sa pagiba man ng sumisira sa katanghaliang tapat. Sa 7, 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. That's right. Sa 8, iyong mamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. Sa 10, walang kasamaang mangyari sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tulda. Sa 11, sapagkat siya ay magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ibig sabihin, mga minamahal, habang tayo mainit magkakasama, hindi pwede tayong lapitan ni puksain ng kaaway ng Diyos. Amen? Ang sabi ng talata, mga minamahal, He shall cover thee with His feathers, and under His wings shall thou trust. Na tayo, kapag tayo mga minamahal naglilingkod na may kainitan, ang kanyang pakpak, mga minamahal, nakakover sa atin. Amen? Grabe! Amen! Amen! At anumang palaso ang ipana ng kaaway, hindi makakarating sa iyo. Tayo ay pinapaligiran ng proteksyon ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Grabe magmahal ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi pa niyan, mga minamahal, even, sabi, 24 hours sabi niya, thou shalt not be afraid for the terror by night, sa gabi nor for the arrow that flieth by day, gabi, umaga, nor the pestilence that walketh in the darkness, nor the destruction that walketh in the noonday. Grabe, 24 hours kung tayo pag-ingatan ng Diyos. Amen. Lahat ng nagagalak na malaman yan, pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya pala dumaan ang COVID-19, nagkandamatayan ng kapitbahay mo, ikaw, pinag-ingatan pa rin ng mahal na Panginoon. Amen? Ninanakawan siyang iyong kapitbahay, pero ikaw pinag-iingatan ng Diyos. Nagkakagulo sa ibang bansa, pero ang Pilipinas, bagamat may mga kaguluhan, ang tahanan ng mga Kristiyanong tunay, payapang-payapa. Bakit? Pinapalibutan tayo ng kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bagamat ikaw ay nandyan, mga minamahal, kumakalamang sigmura mo kuminsan dahil kailangan mo mag-fasting. Amen? Pero buhay ka pa rin hanggang ngayon. Bakit? Ang proteksyon ng Diyos, siya nagpo-provide sa iyo. Tanong, bakit mayroong humuhulagpos? Sapagkat sa pakpak ng Diyos, may mga siwang. Ang Kristiyano, sumisilip sa siwang ng pakpak ng Diyos.
Nakikita niya ang sanlibutan. Kaya niya nalalaman, ay maganda pala doon, may disco doon. Dito kami, magkakasigip-sigip kami dito. Mukhang ayaw ko na dito, mas masarap ata doon. Amen? Ay masarap pala doon, masaya, nagtatawanan sila. Kami dito, siksikan kami dito. Kaya inaayawan natin ang saklob ng mahal na Panginoon. At tayo'y lumalabas doon sa siwang ng pakpak ng pag-ibig ng Diyos, ng kanyang yakap. At tayo'y kumakawala. Yun ang hinihintay na pagkakataon ng wolves. Kapag ikaw ay kumawala, doon kanya sasagpangin at ikaw ay tiyak mapapahamak. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Bagamat nakikita mo kaliwat kanan, mga minamahal, na grabe, sila napapahamak. Ang sabi ng talata, hindi lalapit sa iyo ang anumang kapahamakan. Nakakalimutan ng Kristiyano yun. Ang tinitingnan niya, yung nasilip niya doon sa pagpag, mas maganda ata doon sa labas kaysa dito sa kinaroroonan namin ngayon. Humihiwalay ang Kristiyanong minamahal na Diyos. Ginugusto nila na sila mga minamahal ay makawala. Kinasasawaan ang pag-ibig ng Diyos. Amen. Amen. Kayo'y magtataka mga minamahal. Kapag tayo po mga minamahal ay nakakapag-desisyon, tayo'y tumatakas mga minamahal. Bakit? Kung titignan natin mga minamahal, ating basahin mo ng talatang ito. Genesis, ang kabanatay 6, talatay 13 hanggang 14, italon sa 16. Amen. Ganito po ang pagkasabi, at sinabi ng Diyos kay Noe, ang wakas ng lahat ng tao ay dumating sa harap ko, sapagkat ang lupa ay napuno ng karahasan dahil sa kanila, at narito, sila'y aking lilipuling kalakip ng lupa. Gumawa ka ng isang sasakyang kahoy na gopher, gagawa ka ng mga silid sa sasakyan, at iyong sisiksikan sa loob at sa labas ng sahing. Gagawa ka ng isang durungawan sa sasakyan, at uwawakasan mo ng isang siko sa dakong itaas, at ang pintuan ng sasakyan ay ilalagay mo sa tagiliran. Gagawin mong may lapag na lalong mababa, pangalawa at pangatlo. Amen. Tingnan niyo talata. God said, the end of the flesh is come before me, for the earth is filled with violence through them. Behold, I will destroy them with the earth. Make thee an ark of gopher wood. Rooms shalt thou make in the ark, and shall pitch it within and without the pitch. Sabi niya, a window shalt thou make to the ark, and in a cubit shalt thou finish it above. Bakit kung ikaw ay nasa loob ng arka, mga minamahal ng iyong kaligtasan? Bakit ang utos ng Diyos, ang bintana, ilagay mo sa taas at huwag mong ilagay sa gilid? Amen? Tingnan nyo. See the wisdom. Dahil kapag ang bintana nasa gilid, ang Kristiyano makakadungaw sa nangyayari sa labas. Amen? Maguguluhan ka, namamatay, nalulunod na sila, maaawa ka magkahalo dahil tao ka lang. Pero kapag dapat ang gusto ng Diyos, kung ikaw ay nasa proteksyon ng ating mahal na Panginoon, huwag kang mag-abrido sa nangyayari sa kaliwat kanan. Ang parating tignan mo, yung bintana sa taas, nandoon ang ating mahal na Panginoon. Tingnan mo kung anong ginagawa ng Diyos sa'yo, na hindi ka karapat dapat iligtas nandoon sa arka na yon. Pero napabilang ka. Kaya sabi niya, huwag kang tumingin diyan, wala ka na magawa diyan. That is for them. Ang kailangan mo dahil nandun ka sa bagwis na mahal na Panginoon, sa kanyang yakap. Wala kang titignan kaliwa kanan. Ang titignan mo yung window up, at pasasalamatan mo ang Diyos. Of all people, pinili ka ng mahal na Panginoon. Maraming may gustong pupunta sa kinaroroonan mo, pero ikaw ang pinili ng Diyos. Amen.
Kaya nga mga minamahal, kung tayo po mga minamahal sa oras ito, as if we want to know everything, you are losing your chance. Amen. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, huwag kang paapiktong nakikita mo sa kaliwat kanan. Kung yan ay hindi sinabi ng Diyos, huwag kang paapekto. Things happen and you cannot do anything. All you have to do daily is to worship God. Give thanks unto Him. Magpapuri ka parati. Maglingkod ka sa Kanya. Because of all people, yung kinaroroonan mo ngayon, hindi karapat-dapat tayo nandyan. Pero inibig at pinili tayo ng ating mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Last thing, world's strategy. It tries to separate weaker or younger member of the herd, focusing their efforts and bringing down a single vulnerable individual. Ang ginagawa pala ng world, style nila, sa dami, hinihintay nilang mayroong masiparate na mahina. Yun, sinabi ko lumabas. At kapag nang hinayan, lahat sila, atakihin nila yan. At kapag naatake ka, napakaliit na porsyento na ikaw ay makaligtas pa. If we deeply analyze and study yung binasa kong dokumento na to, ang sabi diyan, una nilang sinasagpang ang paa, hindi makalakad, at ang kanyang mga kamay at ang liig, kinakagat ng mga wolves para siguradong pamatay. Ibig sabihin, kapag tayo nakawala at napabayaan, napakaliit na porsyento na tayo mga minamahal ay makaligtas. Kaya huwag pangarapin ng sino man na tayo po mga minamahal ay kumawala doon sa singit, doon sa feather ng Diyos, mga minamahal, at pipilitin natin lumabas dahil siguradong tayo ay mapapahamak. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Anong sabi ng Biblia? 1 Peter, last 3 verses. 1 Peter chapter 5 verses 6 up to 7. Kindly. Unang Pedro, kabanatay 5, talatay 6 hanggang 7. Ganito po ang Labot pagkasabi. instrumentalist, please. Kaya't kayo'y magagpakababa sa ilalim ng makapangyarihang kamay ng Diyos upang kayo'y kanyang itaas sa kapanahunan sa siyete na inyong ilagak sa kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat kayo'y ipagmamalasakit niya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe! Ipinagmamalasakit pala tayo ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, napag-aralin natin ito nung overnight, humble yourselves. Amen? Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God. Huwag kang magmamalaki sa Diyos. Huwag kang magkapakampante na akala mo, alam mo na lahat. You have all the connection, you have all the knowledge, you're professional na kasi ako eh. I can do things I want to do. Huwag kang magmalaki. Magpakumbaba ka parati sa Diyos. Sabi diyan, that He may exalt you in due time. Hindi mo man nararamdaman ngayon, but in due time, itataas ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Ano sabi diyan? Next, sabi diyan, casting all your care upon Him. Lahat ng aburido mo, lahat ng problema mo, lahat ng iniisip mo, akala mo magiging problema mo sa buhay, cast all those things sa mahal na Panginoon. Because He cared for you. Ipinagmamalasakit tayo ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Huwag kang magmatigas sa Diyos. Why kick against the pricks? Narinig natin ang mga pangangaral na yan. Ba't mo inaayawan ang tanging kaligtasan? Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, parating may mga pangaral, sinasabi natin, huwag kang titigil. Baka matikaw ay down na down, okay lang, pinagdaanan mo yun eh. Pero kapag ikaw ay na down,
Pagkatapos mo ma-down, pilitin mong tumayo. Sabi ng ilan, alam mo brother, dapat maintindihan mo ko, may pinagdadaanan kasi ako. Okay lang, dumaan diyan, huwag kang mamalagi diyan. Dumaan ka lang. Amen? Amen? Ang kailangan mo, mga minamahal, do the things you first did nung ikaw ay pinagpala ng Diyos. Bumalik ka sa bagay na yan. At makikita mo lahat ng nabasa natin pag-care ng Diyos, darating sa iyan. Every one of us can testify kung paano tayo pinag-ingatan ng Diyos. And when you ask, Lord, bakit mo ko ibinilang dito? Anong nagawa kong tama? Bakit mo ko tinawag? Makasama ng mga tunay na anak ng Diyos. Dumating na ba yan sa isip niyo, mga minamahal? O sasabihin natin, okay lang, dapat lang na nandito, mabait kasi ako eh. Humble yourself. Kaya kung ang taong nag-humble ng kanyang sarili sa mahal na Panginoon, ang tanong niya parati, mahal na Panginoon, bakit ako nandito pinagpapala mong lubos? Despite sa pagkakamaling nagawa ko, ay nandyan pa rin, sinama mo pa rin ako dito. Kung sumasagi siyan sa isip mo, kapatid, hindi ka man lalamig. Hindi ka mapapagod dumalo sa banal na gawain. Hindi mo ka pa kainipan ang pagpupuri sa Diyos. Bakit? You are not supposed to be here, but you are here. Bakit? Basahin natin, mga minamahal, ang sabi ng talata dito sa aklat ng Deuteronomio, mga minamahal. Amen. Deuteronomio, kabanatay 7, talatay 7 hanggang 8. From the book of Deuteronomy, kabanatay 7, talatay 7 hanggang 8. Ganito po ang pagkasabi, kundi dahil sa iniibig kayo ng Panginoon at dahil sa kanyang tinupad ang sumpa na kanyang isinumpa sa inyong mga magulang, ay inilabas kayo ng Panginoon sa pamamagitan ng makapangyarihang kamay at tinubos kayo sa bahay ng pagkaalipin mula sa kamay ni Paraon na hari ng Ehipto. Amen. Pumalakpak po tayo na napakalakas, mga minamahal. Lahat ng nakaisip na niyan, minsan sa kanilang buhay, sumigaw ng praise the Lord. Oh, totoo yun, mga minamahal. Pero pag hindi mo naisip yan, ay nako, magka-problema ka. Amen? Akala mo, dapat lang ako nandito. Nagmamalaki ka niyan sa harapan ng Diyos. Amen? We are not supposed to be here. We're not supposed to be receiving all those blessings that we are enjoying. Di tayo karapat-dapat. Pero bakit tayo nandito? Anong nasagot ng Diyos? Sabi diyan, kindly, sa English, the Lord did not set His love upon you, nor choose you. Huh? Sabi diyan, nor choose you, because you were more in number than any people. Hindi kanya inibig or pinili dahil magaling ka kasi. Dahil makapangyarihan ka kasi. Matalino ka kasi. Doktor ka kasi. Engineer ka kasi. Attorney ka kasi. Hindi ka daw pinili ng Diyos dahil ikaw ay may kakayahan. Kundi, sabi niyan, for the Lord did not set His love upon you, nor choose you, because you were more in number than ever, for you were the fewest of all people. Ito lang, kumpara ka doon sa kapitbahay mo, yung kapitbahay mo, makapangyarihan, kapitan nga eh. Even, may kapangyarihan, ikaw wala. Pero bakit pinili ka ng Diyos? Kindly, but because the Lord loved you. But because the Lord, He wanted to keep the oath which He had sworn unto your father. The Lord brought you out with a mighty hand and redeemed you out of the house of bondage. Grabe! Kaya pala tayo nandito, hindi dahil sa may pagmalaki tayong ginawa natin. Nandito tayo dahil isang araw, pinili ka at inibig ka ng Diyos. Wala kang karapatang magrebelde sa Diyos. Wala kang karapatang magmalaki sa Diyos. Wala kang karapatan na masabi mong, ay, ayoko na mahal na Panginoon. Dahil natisod ako kay brother. Kay brother ka natisod, hindi sa mahal na Panginoon. Amen? Kung natitisod ka sa sino man,
Ang sabi niya, kaya nga ang bintana nasa taas eh. Dahil kung natisod ka sa kanila lahat, hindi ka dapat tumigil maglingkod. Bakit? Yung Diyos hindi kailanman nakakatisod. Parating iniibig tayo ng Diyos na yan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang kailangan mo lang, kapatid, panghawakan ng kanyang pangako at hindi ka magkakamali. Tayong natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Let us worship Him. We are in the midst of the wolves. Pero anong gagawin mo, kapatid? These words that we have learned, pag ginawa natin mga minamahal, hindi tayo mapapahama. I love you, Lord, for your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake, even until I lay my head. Oh, I will sing. Minsan ang pangmamahal. Sing it from the heart. Magpasalamat ka sa this moment. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. And every breath that I am able, oh, I will sing the goodness of God. Oh, minamahal, Psalms 91, nakayakap parati sa atin ang Diyos. Nandito siya parati sa atin, mga minamahal. Hindi tayo pinababayaan. Pero kung minsan tayo mga minamahal nagsasawa, lumalis tayo. Pero sabi ng talata, the goodness of God continuously flowing para ikaw at ako'y pag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. I love your voice. You have led me. Even praise the Lord. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I will sing, hallelujah. Praise the Lord. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so hallelujah. Minsan, tinanong sa akin ng ating driver, grabe na nangyayari sa mundo, kuya.
Giyera dito, giyera doon. Korupsyon dito, korupsyon doon. Puro kasamaan na lang. But there is hope as long as we hold on unto our God. May pag-asa habang tayo'y humahawak sa Diyos. Yes, amen. Hallelujah. Sa bawat araw, hindi tayo dapat makalimot magpasalamat sa Kanya at sa iyong pagtulog, nararamdaman mo pa rin ang biyaya ng Diyos. May pangako ang Diyos. Hindi tayo iiwanan, hindi pababayaan. Yes, amen. Sa ating mga kapatid sa oras nito, bukas ang pintuan ng kaligtasan. Kung nagkamali ka, aminin mo sa Diyos. And He is willing to forgive you. Hindi mo kailangang itago yan. Hindi mo kailangan itago yan. Alam yan ng Diyos. Ang kailangan mo lang, bumalik ka sa Kanya, tumingin ng kapatawaran. Nakikita tayong lahat ng mahal na Panginoon. Sagana ang Diyos ko magpatawad. Hallelujah, hallelujah. And all my life, you have been faithful. And all my life, we thank you, Lord. With every breath that I am Able, I will sing of the goodness of God. Isa na pa. And all my life, Life you have sa bawat oras ng ating buhay, matapat ang Diyos! into my life you have Hallelujah! so good. Praise the Lord! With every breath that I am able. I Will sing the goodness of God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Forgive us, Lord Jesus. life you have been so So good. with every breath that I am able. Oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Let us pray in silence. Mga minamahal, nakikinig ang Diyos sa oras na ito. Alam niya ang kanyang iglesia. May mga pagkukulang. May mga pagkakamali. Ang hinihintay niya ngayon, mga minamahal, ay ang pagtanggap ng katotohanan tayo ay nagkamali. Kailangan natin ng tagapagligtas. Higit mo sa Diyos sa oras na ito. Nalinisin ka. Humingi ka ng kapatawaran. Humingi ka na may pag-iyak. Sabi ng Biblia, hindi maintindihan ng Diyos ang lumalapit ng grabing pag-iyak sa kanyang puso. Ask forgiveness. Hindi ka huhusgahan ng Diyos. Tutulungan kanyang tumayo muli. Tutulungan kanyang lumakas. Tutulungan kanyang makipagsimula muli. Dahil yun ang gusto niya. Ang tayo'y sama-sama maglakbay habang ating hinihintay ang ating katubusan sa buhay na walang hanggan. Let us pray.
Heavenly Father, talastas mo ang bawat iyong mga anak sa oras na ito. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Ang ilan, pagod na pagod na. Ang ilan, nawawalan na ng pag-asa. Ang ilan, para bang umaayaw na. Pero sa pandalangin ng aming ginagalang minamalabang lista, Waldo Estrada, aming mga minaman na mabagagawa. Paghawakan mo ang iyong mga anak. Huwag mo silang hayaang mawala sa iyong mga kamay. Tulungan mo silang maging matatag. Matuto kung paano mamuhay sa gitna ng mga napakaraming lobo sa buhay na ito. Turuan mo kami malapay noon hanggang sa iyong pagbabalik aming tangan ang pananampalatayang ito. Panghawakan mo kami, itong aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Para sa ating mga minamahal na mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, yung tinatawag nating pananampalataya. Kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ang Diyos na nagkatawan tao. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Hindi pwedeng hindi ka magsisi. Lahat ng tao ay nagkasala. Pero kung ikaw ay magsisi, hindi sa tao, kundi dapat sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos. Nakikinig ang Diyos. Hinihintay lamang niya ang paglapit ng bawat isa. Humingi ng kapatawaran. Pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Panginoon. Kung sa oras ito, aming mga beloved viewers, hindi pa kayo nabautismuhan, pumunta kayo sa pinakamalapit na banal na gawain, magpabautismo kayo. Ating mga minamahal kapatid, di pa nabautismuhan, magpabautismo kayo. Sabi ng Acts 2:38, be baptized in Jesus' name. And all yung kayong kapangyarihan ng Espiritu Santo at yung kapatawaran, matatanggap mo. Ginawa mismo yan ng ating mahal na bilang halimbawa. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Kung paano nakita umiiyak sa kagalakan. Tears of joy. Sapagkat hindi may paliwanag bakit napakagaan ang pakiramdam ng dati-dati pumunta dito, puno-puno ng problema. Dahil sa kapangyarihan ng Diyos, nagpapagaan at nagbibigay kagalakan. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon, lahat ng aking sasabihin. Itaas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Lahat ng aking sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako'y makasalanan mula nung kayo nagkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Gawin mo kang tunay Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama ng Panginoong Jesus, narito yung mga anak. Saan man sila naroroon, narinig nila ang iyong mga salita. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang bagay na mahirap sa iyo, walang distansyang makahadlang upang maabot mo ang kanilang mga pangailangan. Sa oras tumala, Panginoon, dinadalangin namin sa iyo. Gawin mo silang tuyang Kristiyano, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala sa pandalangin ng aming ibang si David Estrada Almeida. Isulat ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sa punang kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo natin tumalangin, mga minamahal, para po sa ating pong personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo may sakit sa puso, kaliwang kamay sa parte ng ating puso, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na nating ilapit sa malapayon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ayon sa iyong salita,
Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras sa pandalangin na aming gilagat, may mga sa Estrada, Almeida, ang pumaminaw na mga magagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, gawa ng kaaway, ay kumita sa atin in Jesus' name, be healed, build in Jesus' name. Lahat ng gawa ng kaaway, mga problema ng iyong mga anak, ng mga pagbababi sa iglesia, malulupay-pay, pride, ay kumita sa out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus cast out, be healed in Jesus' name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, mga minamahal. Amen. Ang kinin natin na yung ating itinalangin, natanggap na natin. Amen? Lahat po muna na pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus.